Tara! Ito. 5,000. Wow. Kuya, ito yung 1,600. Yes, ma'am. Ay! In fairness, malaki siya. Maraming marereflect. Ito din. Pero mga ano to, no? Lightweight. In fairness, parang gusto ko ng medyo mga ito complete mo. Ayan. 1,400. Meron din silang ganito kalaki. And the price is 4,480. Ay, marami pa. Sobrang laki. Gusto niya yan. Gusto niya yan. Ito, kunwari may pag-effect.